Ang maging ina ay hindi biro. Kaya yung mga ladies na nagbabalak mag-asawa, pag-pray niyong maigi. Dahil hindi lang kayo mag-aasawa, kayo ay magiging ina. Motherly role is designed by God. Ang role ng pagiging ina, Diyos ang nag-design. Hindi po yan constituted by the law of the land. Though we have some laws that protect mothers or women's right. Pero ang role ng nanay, hindi po yan designation or constituted by the law of the land. No. You do not become a mother because the law tells you to be one. No. Being a mother is a God-given desire. It is not just a role that is passed on by tradition. Hindi po ito yung naging nanay ka dahil yun nga yung patutunguhan ng buhay mo. Parang wala kang magawa. Na babae ka, pag nag-asawa ka, mabuntis ka, manganak ka, kaya ka magiging nanay. It's a traditional. So naging nanay ka, hindi dahil sa ganong tradisyon. Hindi ka naging nanay, like I said, because the law of the land gave you that role. No. The law of the land did not give you the role to be a mother. It is a God-given assignment. Ang punto ko, mga kapatid, sa inyo na mga nanay na nandito ngayon, tanggapin nyo ang pagiging nanay nyo, hindi galing sa batas, hindi ito ipinasa na pinamana ng magulang natin. Tanggapin nyo ang pagiging nanay nyo galing sa Diyos. It is God who designed you to be a mother. And that is why you need to receive your responsibility as a sacred responsibility. In other words, ang maging nanay, ang dapat isipin mo, nanay ako, hindi dahil sinabi ng batas, nanay ako dahil babae ako, no. Nanay ako dahil pinili ng Diyos na maging babae ako, maging nanay ako, at ang Diyos ang nagbigay sa akin ng assignment na maging nanay sa mundong ito at sa aking pamilya. Malaking bagay po kasi na alam mo kung saan galing yung authority mo, saan galing yung assignment mo. That came from God. Is that very clear to you, mothers? Hindi si pastor ang nagbigay sa iyo ang posisyon na yan, hindi yung asawa mo, hindi yung anak mo, ang Diyos. That's why today, as mothers, you need to thank God you are a mother. Now, on the occasion of our Mother's Appreciation Sunday, there are 3 parts of my message to you today. First of all, I would like for us to realize, all of us, to recognize that mothers love us so much. Mothers love us so much. Pakisabi niyo lahat, go. Mothers love us so much. Hindi lang love us, so much. Amen ba? And one of the characteristics of love is giving. That's what our mothers are doing. They love us by giving. Number 1, a mother conceives and gives birth. A mother conceives and gives birth. Ang nanay po ang nagko-conceive o agbuntis, and she gives her holy strength to get to conceive you, to conceive you in her womb. Congratulations sa mga buntis na nanay ngayon. Yung mga buntis, itaas nga ng kamay. Yung mga mukhang buntis, itaas nga ng kamay. Meron ba dyan mga mukhang buntis? Pati lalaki kasama na dyan. But listen, a mother conceives. That's a great love. Mapagmamahal po yan. Amen? Tapos ipapanganak ka. Number 2, a mother cooks. A mother cooks. Sila po ang nagme-make sure
na tayo po ay may kakainin. Amen po ba? They prepared. Last year, in my message, dinefine ko yan, mga kapatid. Tignan mo maigi, ha? Kung ikaw ay mag-hire ng cook mo sa bahay nyo, hindi mo yan kayang bayaran. Halimbawa, sweldohan mo per day, 500 pesos. Time is 30 days, that is 15,000. Time is 12, that's 180,000. For 10 years na nagluluto ang nanay mo, that's 1.8 million pesos. Kaya mong bayaran? No. They did it for free. Why? Because they love you. They gave their service for you. Yan ang ginagawa ng nanay. A mother conceives and a mother cooks. Number 3, a mother coaches. A mother coaches. Our first teacher in the home is the mother. Education begins in the home, not in the school. Hindi po teachers ang nagturo sa atin tungkol sa buhay. The teachers only taught us the scientific, physical things about life. But the mother taught us how to live. Isot nang isuro ka da tayo. How to dress properly, how to talk to people, our behavior, our conduct, attitude, mindset, everything that the mother taught us so that we could live successfully, mga kapatid, yan ang ginagawa ng nanay. They coach us. They taught us physically how to groom ourselves. Hindi naman teacher ang nagturo paano mag-toothbrush, sila. Paano magtanggal ng tutuli, paano magdamit ng maayos. They did that to us. Amen? And not only physically, mentally. Tinuruan tayo ng ating mga nanay. Sila yung unang nag-guide sa atin paano i-memorize yung mga assignments sa school. They actually prepared us so that we are ready to go to school. Amen ba? Gasan nyo kakabsat? Sana ma-appreciate natin ang ating mga nanay ngayon. Hindi lang po yan. Morally, they taught us not to quarrel. Sino kada kayo ag-aapan o kwang ng kakabsat? Diba? Tinuruan yung panganay na maging responsible sa kanyang mga kapatid. Alam nyo, my wife keeps telling our eldest, sabi ng misis ko, alam mo, Kirk, hindi kami ang pumili na maging panganay ka. Diyos ang pumili. It is God who chose you to be the eldest. And that is a stewardship. Be a good kuya to your siblings. Pwede naman na si Kiyon ang naging kuya. Pwede namang si Catherine ang naging ate. Pero bakit ikaw? Dahil yan ang gusto ng Diyos. Di ba? Yung mga ganong values, mga kapatid na nagpo-form ng behavior at thinking process natin, mga kapatid, galing yan sa ating mga nanay. Not only physically, mentally, morally, but our mother coaches us socially. How to relate with people. Sila po yung unang nakaisip at concerned sa atin how we should relate with people. Pagkausap mo si ate, kuya, laging may po. Pagka ang mga kausap mo ay mas matatanda sa'yo, call them tito, call them tita. I remember my mom keep telling me that. Kaya halos lahat ng mga una dito sa church, tito, tita ang tawag ko sa kanila. Saan galing yung aral na yon? My mom, that quality, that caliber of a child that knows how to respect. In other words, napakasarap po ng isang bata lumaki na may sense of paggalang sa tao. Napakasarap po ng isang bata ay lumaki na may sense of danger. Na hindi basta-basta siya gagawa. Minsan, ang mga anak, yan ang napapansin nating problem, right? They do things, they are not even aware, delikado yung kanilang ginagawa. Palaging sinasabi ni Ma'am kay Kirk, kasi si Kirk matalino talaga yung batang yan. Asan na ba siya? Oo. Birthday niya pala ngayon, ha? Birthday niya ngayon. Oo. Napakatalino ng batang yan, mga kapatid. Pero minsan, sa talino niya,
Siguro sa grabeng focus niya sa mga nasa loob ng utak niya, minsan hindi siya aware doon sa paligid. Yung naglalakad, may aso dyan, mapayatan nan kakabsat, di na pailiklikan. Walang sense of danger. Kaya sabi ni mami niya sa kanya, anak, aso yan. Pag naapakan mo ang buntot at kinagat ka at hindi ka naagapan, pwedeng ikamatay mo yan. See, children have no sense of danger. And even today, there are many children and even young people who grow up without having a sense of danger. They are not even aware kung yung mga kasama nila, makakasira sa buhay nila, wala sa isip yun. Kasi ang sa kanila, kung anong masaya, anong masarap sa buhay, yun lang. No sense of danger. But praise God, our mothers taught us sense of respect, sense of danger, sense of reverence sa Panginoong Diyos. Lahat po yan. Hindi po yan automatic sa utak ng tao. Itinuturo po yan. Meron pang tinatawag na sense of responsibility. Yung bata na, he can become independent. Ang ibig sabihin ng independent, mga young people, hindi yung gusto kong makibukod na ako sa inyo, independent na ako, ayoko nang may nakikialam. Hindi po yun ang meaning ng independent. Ang ibig sabihin ng independent, able. Until a child is not able to take care of himself, that he brushes his own teeth, alam niyang i-fix yung sarili niyang higaan, simple things like that, dependent pa sa'yo yan. Hihingi ng baon, dependent pa sa'yo. Ikaw magluto para sa kanya, dependent pa sa'yo. But when that person becomes independent, it means he is able. Yan ang ginagawa ng nanay, di ba mga nanay? We train our children from being dependent to become independent because sooner or later, they will start their own family. So dapat able sila. If they cannot even take care of themselves, how can they take care of a family that they are going to raise? Kaya talagang lahat ng mga ito, iniisip ng nanay, paano ka kaya maturuan yung anak ko na magkaroon ng sense of responsibility? Sino po dito sa inyo, minsan, kikita nyo yung anak nyo, masyadong playful. Ang playful, ibig sabihin, walang seriousness sa buhay. Tila pang panunuto na gayayam, aglanglang ay, makiayayam karuba, wala pa yan. Barbarkada, nakikisalamuha sa mga kaibigan, late na kung dumating, wala pang itinutulong sa loob ng bahay, magrereklamo pa kung anong niluto mong pagkain. Young men, I'm telling you, you have not matured yet. Don't get offended for telling this. But your mother wants you to have a sense of responsibility. Yung bang naghahapon na, iniisip mong umuwi ng bahay dahil may responsibilidad ka. Hindi yung hindi mo na iniisip kung anong oras ka uuwi ng bahay dahil wala kang responsibilidad, wala kang pakialam. Kaya maganda na talaga bilang mga nanay, bigyan niyo po ng responsibility ang ating mga anak. Dapat meron sa kanila responsible, siya yung tagaluto, tagasaing, tagahugas ng plato, tagalinis ng bahay. Huwag po sila don at donya. Alam nyo, sinabihan ko yung ating mga young people sa Coral. Sabi ko, when we were in Rojas City, sabi ko sa kanila, you know what? They may treat us as VIP, but let us not act as if we are VIP. Sa kanila yon, kasi nga host sila eh. Marunong silang mag-accommodate ng bisita. Pero hindi porke trinatrato nila tayo na VIP, you will behave like a VIP. No. They treat us as VIP, but let us behave as servants. We did not come here to be served. We came here to serve. Yun. Kaya pag sabi ko nga, nag-instruct ako sa kanila, pag nagtawag na sila ng kain, huwag niyong sabihin, ay hindi pa ako nakaligo. Magpapaantay ka. Eh yung taong in charge sa pagkain, may mga ibang responsibilidad pa. Naglilingkod sa'yo. Maglingkod ka rin sa kanya. Huwag ka nang magpaantay. Huwag kang paarte. Kaya mga anak, pag sinabi ng nanay, kain na tayo, kahit anong ginagawa mo, stop mo na. Pumunta ka na doon sa table, humarap at kumain.
Kasi nga naglilingkod siya sa'yo. Pero paglingkuran mo rin siya. Intindihin mo rin yung challenge ng pagiging nanay. Naunawaan nyo? I told our young people, I told them, you know what? I know that when you come from school, you are tired, you are stressed, and you are pressured. Pero gawin ninyo, ang pag-i-school kasi, mental strain. Pero ang pagtatrabaho, physical relaxation. Gawin mo kasi na ang pagtrabaho sa bahay, physical relaxation. Kung ang tingin mo, yung galing ka school, tapos maghuhugas ka pa ng plato, ay burden, talagang stress sa'yo yan. Pero pag sinabi, kasi look ha, isipin mo, kayong mga lalaki, isipin yung maigi to ha. Halimbawa, galing ka school, nag-basketball ka, hindi pa nakakapagod yun? Pero anong sinasabi mo? Nakaka-relax. Bakit hindi mo gamitin yung utak na yan sa trabaho? Nagaling ka ng school, maghugas ka ng plato, gumagalaw din yung katawan mo eh. Diba? Nakakatulong ka na, nare-relax ka pa. Mindset lang yan. Kahit kayo mga lalaki, hindi yung galing ka ng school, pumunta ka agad doon sa basketball para ma-relax ako. Napagod ka nga eh. Kung natalo pa kayo, di lalong na-stress ka? Sama ng loob mo? Lalo kung nasiko yung dito mo, umuwi ka na black eye ka, di na-stress ka pa ngayon? Bakit hindi mo gawin na, okay, pag uwi ko sa bahay, pagod ako mentally, magtatrabaho ako, doon ako magre-relax. Maglalaba ako, maghugas ako, magtitiklop ako, magwawalis ako, mag-aalaga ako ng mga baboy namin, magpapakain ako ng mga manok namin. Gumagawa ka na physically, nare-relax ka sa trabaho actually, at nakakatulong ka pa sa magulang mo. Naunawaan nyo yan? Baka, siguro first time nyo lang na-realize na ang trabaho nakaka-relax pala. Totoo yan. Kasi yung katwiran galing na nga ng school, pagod ako. Anong pagod sa'yo? Katawan? Hindi. Maghapon ka nakaupo. Ang pagod sa'yo, utak. Pagod ka utak, magbabasketball ka pa, magbabalibol ka pa, makikipaglaro ka pa sa kapitbahay. Pagod din physically. Bakit hindi mo nalang gamitin yung physical strength na yun na maghugas ng plato, maglaba, magtiklop, magpakain ng baboy? Mothers, sinabi ko na yan ha, don't be afraid to assign your children responsibility. They need it. Kaya dapat lumaki ang mga anak natin na halimbawa galing school, naku, uwi na ako, magpapakain pa ako ng baboy. Uwi na ako, magpapakain pa ako ng manok. Uwi na ako, nag-aantay yung sang katerba na huhugasan kong plato sa bahay. Uwi na ako, tulungan ko si nanay, may sakit. Hindi yung enjoy na enjoy ka sa mga barkada mo, inuman kayo kung saan kayo nagpupunta-punta, kawawa yung nanay mo. Ang punto kasi, bakit ko sinasabi ito? It's coming from the point that bilang nanay, we need to raise our children na may sense of responsibility. Una, yung sense of respect. Lahat ng tao marunong gumalang. Ang ibig pong sabihin, balikan ko lang po, masyadong marami yung nasa utak ko, pero please get this. Kunin nyo na lang ang pwede nyong kunin dito, ha? Ang pagtuturo ng sense of respect, hindi yung magre-respect yung bata dahil nandun ka na nakatingin. Kundi magre-respect yung bata, mga kapatid, dahil inimpart mo na ugali sa kanya. Number 2, hindi yung magre-respect yung bata dahil ka-respeto yung kaharap niya. Kundi magre-respeto yung bata dahil ugali niyang magrespeto kahit sinong tao. Yun ang ibig sabihin nun, karakter. Pero kung ang isang bata, porke pulubi, porke mahirap, look down siya sa taong yon. Tapos pag mayaman, pag nakadamit ng maayos, galang na galang siya. Hindi po yun karakter, mga kapatid. Ang totoong karakter, kahit sino pang taong yan, bata, matanda, may pinag-aralan o wala, mayaman o dukha, pero dahil na-impart sa kanyang ugali, respect people, respect the elderly, respect those na mas nakakatanda sa'yo, kahit sino pa yan, igagalang niya. Ang tawag doon, karakter. So let us impart to our children. Praise God, mothers coaches us to have a sense of responsibility, to have a sense of respect, and to have a sense of reverence toward God. Nakakatuwa, di po ba? Lahat pong yan nasa Bible. Kaya praise God, mga nanay, thank God for you.
And I pray that you will apply that in your own homes. So a mother conceives, a mother cooks, a mother coaches. Number 4, a mother comforts. Noong naibalod ka, mabalin, isot ka doon diyan unang tipagbaludan. Pag na-ospital ka, kung pwede, siya yung laging nasa tabi mo to comfort you. Diba? Pag mayroong tayong mga problema noon, pag mayroong tayong mga kabigatan, kanino tayo una tumatakbo? Sino yung una mong tinatawag? Nanang! Hindi naman tatang eh. Kasi laging wala si tatay nagtatrabaho. Alam mo si nanay laging naandun. Kaya pag nadapa ka, anong sigaw mo lagi? Mama! Nana! Inang! Laging ganon, di ba? Kasi nga when we are in pain, when we have problems, designed yung nanay nakakapagbigay sa atin ng comfort. Not only a mother comforts, but a mother cheers you up. Kaya mo yan, anak. A mother cheers you up. Amen? Number 5, a mother clothes. A mother clothes. Yung nanay po, talagang tinuruan tayo magdamit ng maayos. Kaya mga kapatid, listen to me. I do not know, tell me, do you know any person in this world, aside from your mom, who is willing to do that responsibility for you? Will your friends be willing to do that responsibility for you? Sinong kaibigan mo willing gawin lahat yan para sa'yo? Ulitin ko yung tanong. Young people, tumayo ngayong mga young people natin muna. Tayo, young people. Oh, ayan. Diba, nag-aaral pa kayo eh. Although many of you ay malalaki na, matured na, but you grew up with a mother. Amen ba? Let me ask you, sino sa mga kaibigan mo ang willing gumawa niyan para sa'yo? Para ituring mo na mas mahalaga pa yung kaibigan mo kaysa nanay mo. Na mas mahal mo pa yung kaibigan mo kaysa nanay mo. Hindi ko kayo dinadala sa guilt trip ha. Sensible lang tayo mag-usap. The point is, we have never appreciated the worth and value of a mother to the point that we learn to treasure them. Imbes na sinasagot-sagot ng pabalagbag, imbes na sinasaktan ang loob nila, imbes na ganun na lang tayo sumagot sa kanila, you have never understood the worth value of a mother to treasure them that much. The point is, sino ang tao, disregarding your mom, sino ang tao na willing gumawa niyan para sa'yo? Tanungin nyo nga yung mga nanay na iba dito. Tanungin nyo nga yung tatay, willing dangatang nga mangi buntis kan mangyanakken ka? Wow. Tanungin nyo yung friend mo. Can you go home later on and talk to your friends if you have BFF and BFF, bestie? Are you willing to conceive for me? Pag sinabi niyan, yes, kalokohan yan. Hindi biro ang maging nanay. Opo, hindi mo siya sinelduhan. Labor of love ang tawag doon. Labor of love. Ginawa niya yan dahil mahal ka. Binigay ng Diyos sa puso niya ang pagmamahal na yan sa'yo. Hindi yan binigay sa iba, sa nanay mo binigay ng Diyos yan. Kaya mamaya kung wala ang nanay nyo dito, I would like for you to go, being a child of God, being a Christian, you tell your mom, Mom, I'm so thankful. Our pastor taught us in the church. Grabe. Kung maaari, social media people naman kayo, mag-post naman kayo mamaya doon sa Facebook with your mom and say, Mama, thank you for all that you've done for me. Kasi nga, nobody will do that for you. Oh. Araw-araw, sinong kaibigan mo ang willing? Araw-araw ipagluto ka. Araw-araw na damitan ka. Siya yung nag-aayos ng damit mo. Alam mo, pag yung nanay, walang nanay na hindi galit na galit pag hindi maayos ang mga damitan natin. Sino sa inyo dito ang mga anak? Ang nanay nyo, pag magulo ang damitan nyo, ang saya-saya, nakakatuwa naman ang gulo-gulo ng damitan ng aking anak, pakagulo ng kanya ka. Wala. Alam mo kung bakit? Sapagkat yun siya eh. Pagod na siya, tapos ang gulo-gulo pa. Kaya tinuturuan ka ngayon na maging maayos, sense of being organized. Hello?
Oh, I hope let's talk very sensible. Listen very carefully. Imutuktikan nyo digiti maibagbaga kada kayo and realize this. I mean, we have not really felt the value and worth of our nanay. Isipin mo yan, coach, every day. Sinong kaibigan mo ang willing na gumawa niyan para sa'yo? I'm not saying na wag kang makipagkaibigan, pero when it comes to value and worth, don't despise mom. Don't treat her like wala siyang worth sa buhay natin. Wala siyang ambag sa'yo. Ang laki ng ambag ng nanay mo sa'yo. Kaya ka ganyan, although hindi siya perfect, pero ganun ang ambag niya sa buhay mo. She added so much value in your life that made you the person prepared to face your future. Ayan o, comfort. Marami tayong mga kaibigan na nagko-comfort sa atin, pero ang nanay, kahit hindi mo hinihingan ng comfort, magko-comfort yan eh. Paano ka i-comfort? Paano gagalitan ka? Amen. Oh, a mother cheers you up. Paano ka i-cheer up? Pagagalitan ka. But I hope you understand the bottom line here. I just needed to enumerate that a little bit, explain a little bit, but then bring to you the question, who in the world will be willing to do that for you? It's the mother. That's why don't despise her. Kaya po, ino-honor natin siya. Amen ba mga kapatid? Oh, palakpakan nga natin ang ating mga nanay. Amen? Thank you very much. You can now be seated. The second part of the message is not only to help you understand how mothers love us so much, but secondly, how to honor our mothers. How to honor our mothers. Paano natin sila i-honor? I have here 5 biblical ways to honor our mothers. How to honor them? Number 1, is speak words of honor and gratitude. Ganito po ang pag-honor sa nanay, ha? Speak words of honor and gratitude. Word is very important. Word can build, it can break. It can help, it can hurt, it can harm. That is the power of words. And as long as you can talk, you can speak. Use that word to bless your mom. Use that word to honor your mom. To express how thankful you are. Don't you realize, every time na ina-appreciate mo yung nanay mo, mas lumalaki yung worth niya para sa'yo. The word appreciate in business term means tumataas ang value. Ang kabaliktaran ng appreciate, depreciate. The reason why many children look down so little and disregard their mom or not regard them very highly because you have not appreciated them. Appreciating them does not add value to them. Ang pag-honor po sa nanay, listen po very carefully. Please, understand this point. Ang pag-honor sa nanay ay hindi po siya itinataas. Ang pag-honor sa nanay ay pagkilala doon sa posisyon kung saan siya inilagay ng Diyos. God put her in an esteemed position as nanay. Ikaw ngayon na anak, kikilalanin mo lang yon. Kasi minsan pagtratuhin natin ang nanay natin parang katulong. Parang kaibigan lang. Nanay mo yan, hindi lang kaibigan. I know that mother is a friend, but she is not just a friend. She is your mother. Naunawaan niyo mga kapatid? That is why when you treat your mom, treat her as your mom. You are not lifting her up. Her position is already in an honorable position. Kinikilala mo lang yon. That's why what you need to do is to speak words of honor and gratitude. Look to what the Bible says in Proverbs 31 verse 28. Ang sabi rito, come on, her children arise up and call her blessed. Her husband also, and he praiseth her. Dito po ay tungkol sa virtuous woman. Yung anak, tatayo daw at ipipraise yung kanyang nanay.
Ibig sabihin mga kapatid, huwag mong ikahiya ang nanay mo. Alam nyo ang isang bad nature ng kabataan, yung kasama mo ang nanay mo sa graduation, pero hiyang-hiya ka na sumama siya. Sana nagluto at nag-prepare na lang ng handa sa bahay. Mas gugustuhin mo pa sa pakiramdam mo na yung friends mo ang nasa tabi mo, friends together, friends forever, classmates until the next life. Na silang katabi mo na mag-receive ng medal mo, ng certificate mo. Yung nanay mo na nag-cook, nag-conceive, nag-clothe, nag-coach, at ginawa ng lahat yan para sa'yo, deserves to be honored on your graduation day. But the human nature is not like that. Ngayon, save ka, Kristiyano ka, baguhin mo na yon. Dapat sa graduation day, if there's anyone that should also be honored, aside from you, who is a deserving student, is your mom. She also deserves that honor. Kaya pag graduation day, sabihin mo, Ma, I'm going to buy, if you can, the best dress for you, and you accompany me on my graduation day, along with your dad. Paano naman si tatay? Sa June na kayo, mga kapatid. Wala tayong magawa, Mother Sunday ngayon eh. Sa June naman tayo sa mga tatay. Pero di ba? I praise God. I'll be honest with you. I know how that feels because when I was in elementary, grade 6, ayaw ko rin na yung parents ko ang ano sa akin eh. Natural yan sa isang bata. Pero si mama sabi niya, pambira ka naman. Ako ang mama mo, papa mo. Bakit ayaw mong kami ang kasama mo doon sa graduation mo? She kept imparting that to us. Ano naman kung yung nanay mo, puti na yung buhok, kulubot na yung mukha niya. Kaya nga siya naging ganyan para sa'yo. Amen ba? Ibig sabihin, mag-hire ka pa ng artista na siya ang katabi mo, pag graduation mo, para proud ka. Should be proud of your mom. Tapos na yata yung mga graduation, mga college hindi pa. I hope your college students who are graduating this year, would feel this appreciates in your heart. Grabe yung preaching ni Pastor, na duyok nga permiti pusok. Thank you very much sa papaaral nyo sa akin na I'm very proud to graduate as the last in my class with you. Mambira, ikaw ang last sa klase mo. Kailan yun? Pero kasama mong nag-graduate, nagtapos. Kasi hindi lang ako nagtapos. Siya ang nagpatapos para sa'yo. Amen ba? Be proud of her. Pag nandun na kayo, that's my mom. Asan si mama mo? Yun ang nanay ko. Pag sinabi nila, puro gayam, tibok ni nanang mo. Yeah. Kasi nga, sipag niya eh. Marunong kang sumagot doon sa mga bully. Nabubuli ka kasi, kaya tuloy, kinakahiya mo yung nanay mo. Ipagtanggol mo siya. Marunong ka dapat sumagot sa mga bully, pabalik na sila pa yung mapapahiya sa'yo. Pag sinubukan nilang uyawin ni nanang mo, di balikan mo sila nang lalong mapapahiya sila. Kasi pinagtatanggol mo yung nanay mo eh. Hindi yung binuli ka, kaya ngayon ayaw mong isama yung mama mo sa graduation mo. Kasi puti yung buhok, magpatina ka naman. Diba? Allergy niya nga yung tina. Paano kung magpatina siya, sumasakit yung ulo niya? Sino sa inyo ang tina nakakapagpasakit ng ulo? Wala ka na magagawa doon. No hangkag patina na, hangkong umay di graduation, mukong ko na. Pagpunta siya, puti ang buhok. Saan ang nanay mo? Yun puti na palang buhok na. Bakit gayam ni nanang mo? Oo, tumanda siya dahil sa pagsiserve sa amin. So I really appreciate her so much. Sabi ng mga class, uy, grabe, kanong nakain mo? Cool ka lang. Because that's not normal. In our world, respecting parents is not the normal way today. But the Bible is still relevant today. As believers of the Lord Jesus Christ, as children of God, let us honor our parents. Number 2, how do you honor your mother? Obey and treasure her godly instruction. That's number 2. Obey and treasure her godly instruction. Madali pong sabihin na, Ma'am, you are loved. Ang daling sabihin nun eh. But do you know how do you really show your love to your mom? Do her instruction. Kahit nga naman mag-t-shirt ka pa, ng I love my mom,
Kung hindi mo naman tinutulungan maghugas ng plato ang nanay mo, walang kwenta yung I love my mom na yon. Hindi ko sinasabing wag niyong gagawin. Ang napakaganda, yung nagsusuot ka ng I love my mom, I'm proud of my mom, pero talagang yung pagsuot mo dahil talagang sobrang proud ka sa nanay mo, sobrang mahal mo siya, na tinutulungan mo siya, kaya isinuot mo yun. Hindi yung isinuot mo yun para lang i-cover up yung pagiging tamad mo. Naunawaan niyo mga kapatid? Parang yan, mga Kristiyano, magsusot, I love God, kung ano-anong pinopost. Palagi namang absent sa church. Late pa kung pumunta, wala pang ministry. Anong I love God yan? I love my pastor. Di naman sumusunod sa instruction. Anong I love my pastor dyan? Pag sinabi mong love your mom, it means that you obey and treasure her instruction. Sabi nga ng Panginoon if you love me, keep my commandments. Kasi po, ang totoong manifestation of love is obedience. Now, tingnan niyo po maigi sa Bible ha. How to honor. Proverbs 1:8-9. The Bible says in Proverbs 1:8, my son, hear the instruction of thy father. If you will be sensible enough, may sense yung instruction po ng magulang. Forsake not the law of thy mother. Kaya ang nanay, yan ang kongreso at senado ng bahay. Law batas. Pulis pa. Kasi law enforcer. Pero sabi niya, forsake not the law. The Bible is telling, mothers, you need to have a law in the home. Pag walang law, ang anak maging loko-loko. Kaya dapat may law. And law, di ba, si J. Bryle kumukuha ng law. Di ba, J. Bryle? Law is not meant to burden the people. Law is meant to protect. Law is meant to constitute order and peace and prosperity in the country. Tama ba ako, attorney? Kaya ang nanay ganun Gusto niyang maayos ka, gusto niyang matino ka. Sino sa inyong anak dito, tingin niyo matino kayo? Alam mo, pag hindi ka matino, problemadong nanay mo sa'yo, I'm telling you. Problemado yan. Walang nanay na masaya sa pasaway na anak. Walang nanay na masaya sa troublemaker na anak. Walang nanay na masaya sa anak matigas ang ulo. Forsake not the law. So if you honor your mom, you need to listen to the law. Law, instruction, godly instruction, mga kapatid. Amen? Katulad yan. Pambira, magpo-post kayo ng picture mamaya. Hindi ko sinasabing huwag yung gagawin. Because with respect doon sa second point, do it. Be proud of your mom. But this time, do not just be a person who is only loving by word. Like, I honor my mom, thank you very much, doon sa picture. Gawin mo rin sa action. Amen? Sometimes, ang law ng nanay, paulit-ulit lang yan. Tama ba ako? Bakit pa ulit-ulit? Hindi ka natuto. Ulitin pa ba pag natuto ka na? Yung umaga, pumunta sa kwarto mo, maayos na yung bed. Pagagalitan ka ba? Ang ayos-ayos naman ng bed mo, ano ba yan? Ganun ba? Walang ganun. Pero pag nakita niya magulo yung bed mo, ayan, umagang-umaga, pambira talaga tong batang to. Ilang beses ko uulitin. Hindi ka natuto. Pero yung pagtuturo na yan is for your own good, ha? Instruction and law, simpleng batas. Naunawaan po ninyo. That's why, to honor your mom, obey and treasure her godly instruction. Number 3, how do you honor your mother? Care for her, especially in old age. Care for her, especially in old age. Nung hindi mo kayang alagaan ang sarili mo, siya ang nag-alaga. Ngayon, na hindi niya na kayang alagaan ang kanyang sarili, alagaan mo. Nakalagay po kasi sa Bible, dito sa 1 Timothy chapter 5 verse 3, honor widows that are widows indeed. Ang widow sa Tagalog, mga kapatid, bintana. Amen? And window pala yon. Ang widow, balo. Now, i-qualify natin kasi hindi lahat ng balo ay applicable yung verse na yan.
Ang applicable sa verse na yan, widows indeed. Bakit widows indeed? Walang anak na mag-aalaga sa kanya. Kaya ngayon yung church, trabaho niya na yung mga widows indeed na mga miyembro niya alagaan. So God is for taking care of widows indeed. Meaning to say, mothers who can no longer take care of themselves, who will take care of them? Who will care for them when they are old enough that they cannot take care of themselves? They cannot bring themselves from point to point. They cannot raise their hand to scoop a food at itos doon sa kanilang bunganga para kain. Who will help them with that? Who will make sure that they are taken care of when they are old enough? I believe, children, we must pray that God will bless us so much that we can not only provide for our families, but we could be a blessing to our moms when they cannot take care of themselves. Naunawaan po ninyo? If you can buy an insurance for them now, do it. Para pag tumanda na sila, they have something for them. Makatulong malaki yan. James chapter 1 verse 27, anong sabi ng Bible? Pure religion and undefiled before God, and the Father is this. Ito ang totoong relihiyon, to visit the fatherless. Kasi ang fatherless po, walang tatay na mag-guide sa kanya eh. Ang tatay, leader. Are you following? Kailangan ng leader. So anong gagawin mo? Visit the fatherless. Ano pa? And widows in their affliction, and to keep himself unspotted from the world. That is why I am praying and thinking na itong church natin should be able to identify members who are widows indeed. If you widows, you have children to take care of you, you are blessed. But if you don't have children to take care of you, you are still blessed because you have a church to help you. By the grace of God. So ito yung isang bagay na napaka-timing ngayong Mother's Appreciation Sunday, mai-educate ko sa ating church ito. Lumalaki tayo, dumadami, at magkakaroon tayo ng mga widows indeed. It is very timely, mga kapatid, na maituro ko po sa inyo ang bagay na ito. Are you following? Okay? How else can we honor our mother? Number 4, live righteously. Live righteously. Unay mo't lat pa nang ibabay mo kung nanang mo no kanayon ka pagbaludan. Kanayon ka nga mapaayaban ta guidance. Diba? Di ko mapakapaayaban ni nanang mo agad they honor. So how do you honor your mother? Huwag mong hayaan na yung nanay mo patatawag ng school sa guidance dahil sa kalokohan mo. Live righteously. Proverbs 10:1. Anong sabi po ng Bible? The Proverbs of Solomon, a wise son maketh a glad father, but a foolish son is the heaviness of his mother. Grabe, hindi yan honor, donor, donorum de puso ni nanang mo. Because a foolish son is the heaviness. Alam niyo yung ibig sabihin ng foolish? Tatlo kasi yan, mga anak. Yung una, simple mind. Ang simple, hindi niya alam yung danger. Pangalawa, yung fool, winarningan mo na pero ginagawa pa rin. Sinabihan mo nang wag kang maki-boyfriend, maki-girlfriend, wag kang sumama sa mga barkadang yan, pinipilit pa rin gawin. Ang tawag doon, fool. Kaya kung ngayon nag-aaral kayo, may girlfriend kayo, may boyfriend kayo, imposibleng hindi kayo pinagsabihan ng nanay niyo. Walang nanay na papayag na high school ka pa lang at sasabihin niya, anak, I'm giving to you my blessing na makipag-boyfriend. Wala. Galit na galit yan. At alam niyo kung bakit galit na galit? Hindi para sa kanya yon, para sa'yo. Ikaw naman, ang sabi mo, ayaw ko, this is my life, I am independent. Are you really independent? Do you think the Philippines is independent? We are celebrating Independence Day every year. Are we really independent? Do you know what is independent? Able. If almost half of our annual budget is outsourced from different countries, tell me, are we independent?
We are not. Ilan ang utang ng Pilipinas sa China? Ilan ang utang ng Pilipinas sa Amerika? Ilan ang utang ng Pilipinas? Hanggang ngayon, binabayaran pa sa Singapore. I studied a little bit of history, so my statement is reliable. Tell me, independent ng Pilipinas? Hihingi ka sa nanay mo, siyang magluluto sa'yo, siyang mag-aalaga sa'yo, mag-guide sa'yo. Independent ka? Tapos sabi mo, wala kang pakialam sa akin, mag-boyfriend ako, mag-girlfriend ako sa gusto ko. Kasi nga, wrong ang itinuro ng mundo sa'yo na concept ng independent. Akala mong independent, you are free to do what you want. That's not liberty. Liberty is not freedom to do what you want. Liberty is being able to do what you should. You are able to do what you should. Kung nag-aaral ka, nakipag-boyfriend ka, anong wisdom yun? You're not really independent. You need someone to guide you. Kaya young people, sana maging maliwanag sa inyo ngayon. Alam ko na sa puso ng isang kabataan, which is natural for every child to want freedom, to want liberty, to want independence, that I can make my decisions on my own. Siyempre naman, you have to make decisions on your own. But responsible decisions. Decisions that you can be accountable for. Decisions that you believe will not damage your life, will not damage your reputation, will not damage your future. Pero kung ang alam mong liberty, freedom at independent is freedom to do what you want, I'm sorry, whoever taught you that, he is not the right teacher for you. Because today I will teach you that liberty is not the freedom to do what you want, but liberty is the ability to be able to do what you should do. That is true freedom and liberty. Naunawaan nyo? Kaya balikan ko, walang nanay na magsasabi, anak, anong grade ka na? Grade 9 po. Sige anak, I'm giving you the blessing. Sinabihan na nga ni mami, ni misis ko, yung mga anak namin si Kirk, 12 na po ngayon, birthday niya. Isang taon na lang, 13 years old na. Sinabi na ng misis ko sa kanya, Kirk, pag may crush ka ha, sabihin mo agad sa akin. Sinaning ganun din. Kasi nga, dumadalaga na yung mga yan, nagbibinata na. Napansin ko si Kirk, pambira, pagkadaan sa salamin, medyo 5 seconds, tapos labas na naman. 5 seconds, sabi ko, pambihira. Binata na yung anak natin, mahal ko, pambihira talaga. Sinaning din, ang galing ng mag-ayos ng kanyang sarili. Sabi ko, dalaga na ang naning namin. Kaya sabi ko, pag may crush ka anak ha, sabi ni mami, pag may crush ka, sabi mo agad sa akin ha. Why? Because we want to help them guide their emotions. Pasalamat ka nga, may nanay ka na nagpo-protect. You yourself should recognize, downfall ko ang emotion ko. You should recognize that. You should accept na downfall nyo ang emotions nyo. Dahil kung hindi, akala nyo okay lang. No! Your downfall is your emotion. You need accountability partner in your life. Someone who will help you, guide you through that emotional roller coaster, that emotional crisis you're going through. Somebody need to guide you para mas madali ang procedure mo and 10 times better ka than you figuring it out by your own self. Are you following? Amen? Asan na ba tayo? Nakalayo tayo ha? Live righteously. Grade 8 ka, magpapabuntis na. Bubuntis na bang grade 8? Fourth year high school ka. Ang mga bata ngayon, napansin nyo ba? Ang bilis na nilang mag-matured, sinasabi natin. Kasi ang definition natin ng maturity, self-consciousness. Hindi po ang maturity lang, self-consciousness. Ang maturity po, responsibility. Huwag nyo pong aalisin ang definition ng maturity, responsibility. Kahit self-conscious pa yan, kahit palagi pa yan sa salamin, pag hindi responsible, hindi po matured. Kaya nga sinasabi natin, nagmamature na yung Hindi na nagmamature. Self-conscious lang siya. You see? Next, let me go more. Okay? Gusto nyo pa ba mga kapatid? Number 5, bless her. Bless her.
Number 4, live righteously. And number 5, bless her. Are you blessing your mom? Amen ba? Oh, regaluhan mo naman siya kahit papaano. Magregalo ka ng perla, magregalo ka ng tithe sa kanya. Oh, bless her. You are blessed to be a blessing. And the people who should also be blessed are your family. Blessed to be a blessing. Mga kapatid, napakasimple ito. But this is how to honor your mom. Ulitin natin. Okay? Ulitin natin. Number 1, ano yung number 1? Pakiulit nga natin. How do you honor your mom? Number 2. Number 3. Number 4. Number 5. Sino sa inyo dito, nanay, you wish your son is here? Para marinig to. Di ba? Sino dito ang anak, you wish your mom is here? Kayo, dapat ang nanay nyo nandito. Mother, sinabi ko naman sa inyo last week. Di ba? Mother's appreciation natin today. I praise God for Mama. Oh, may bisita siya, si Tita Grace, kapitbahay natin. Tita, tumayo ka nga. Ayan, si Tita Grace. Kapitbahay po natin. Nung ako po ay maliit pa, minsan dyan kami kumakain. Andyan si Tita Grace, di ba, Tita? Best friend namin yung kanyang anak, si Alvin, saka si Glenser, yung pinsan niya. Kami yung mga magkakabata dyan. You see? My mom, si Mama, kahit medyo, may challenge sila sa pinagdadaanan ngayon, pero nakapag-invite ng bisita. Praise God. Okay, now, this is a point, young people. Gauge yourselves from 1 to 10. 1 to 10. 10 is excellent, 1 is very poor. Number 1, it speaks word of honor and gratitude. Grade yourself. Lagay mo na lang sa outline mo. Grade yourself. How good you are in doing that. 1 to 10. 10 is excellent, 1 is very poor. So kung 5 ka, needs improvement. Tama ba ako? Needs improvement. Look at that. Number 2, obey and treasure her godly instruction. How good you are. Okay? 1 to 10. 1 to 10. All right. Number 3, care for her especially in old age. Kung may nanay ka na mahirapan na siyang i-take care ang kanyang sarili, hindi na siya makalakad, hindi na siya makakain sa sarili niya, who should be the person in charge to make sure that his or her mom is taken care of? Look at that, number 3. Number 4, live righteously. Okay? 1, no kas pagrigan, pag halimbawa, sinanang mo, pag kanayon nga matawag ni nanang mo di guidance, huwag mong ilagay ng 1. Ilagay mo negative 1. Grabe, tindi mo. Di ba? Tapos pag yung nanay mo, siyang lagi piyansa sa'yo. Lagay mo negative 10. You really need to work this thing out. I mean, it's easy to say, I love my mom, thank you, mom, but these are the biblical ways to honor your mom. Number 5, bless her. Bless her. 1 to 10. 10 is you learn to bless your mom. Ngayon, if your mom is the only one blessing you and you're not blessing your mom, negative 5. Dapat she is not the only one blessing you. You should also bless her. That's why I pray that God will bless you so much that you can also bless your parents. Totoo na nasa Bible that the parents that the children are not there to lay up for the parents, but the parents for the children. But there's also another verse in 1 Timothy that you need to take care of them when they cannot take care of themselves. Sapagkat paano mo sabihing totoong Kristiyano ka kung pabaya tayo dyan? Kaya mga kapatid, bless her. I mean, mga kapatid, young people, katulad ko, anak din ako, gauge natin ang sarili natin dyan. Amen po ba? Okay, still alive? All right. For the next 5 minutes, let me give to you the last part of the message. Number 1, kanina na part natin, mothers love us so much. Number 2, why honor our mothers? Number 3, why honor our mothers? Yung pangalawa, how?
So nasa inyo na po yung listahan. Grenade mo na rin ang sarili mo. Number 3, why honor our mothers? Let me share with you 5 reasons why you should do that, young people. Why I should do that to my mom. Why we should do this to our mothers. Number 1 reason why we should honor our mothers. Number 1, because God commands it. God commands it. Hindi po batas ng Pilipinas ang nag-uutos sa'yo na i-honor mo ang nanay. Hindi po Presidente BBM, hindi po President Trump. No, not even Pastor Provi. God Himself. And depending upon your relationship sa Diyos po na aking tinutukoy, ang magiging epekto at impact sa'yo ng message na to. If you do not regard God, this message means nothing to you. But if you have a deep relationship with God, as your Creator, as your Savior, your Provider, you owe your everything to Him, you recognize Him, you have a deep reverence of God. Kung ganun kalalim ang relasyon mo sa Diyos, ang utos na ito ay gagawin mo hanggang nabubuhay ka. Kahit walang magsabi sa'yo, kahit walang nakatingin sa'yo, kahit hindi ka i-appreciate, kahit hindi mo i-post sa Facebook, magiging character mo na i-honor ang nanay mo dahil malalim ang relasyon mo doon sa pinanggalingan ng utos na ito. It's God who commanded it. Kaya young people, I am afraid that you can grow up not knowing God. And if you never know God, there is no sense for you doing His commandments. If you know God, if you recognize God, if you love God, do His command. Kaya pag hindi mo ino-honor ang nanay mo, binabastos mo ang nanay mo, alam mo ang pahiwatig nun, kumusta ka sa Panginoon. Pag sinabi mo, I love God, and you dishonor your mom, you're joking. You cannot say you love God and not keep His commandments. God said, if you love me, keep my commandments. Kaya po gusto kong ilagay sa posisyon, framework o pundasyon na ang pag-honor sa nanay is not because of any other external motivation or what. May 4 akong idadagdag. But the very reason why you make it your life and character to honor your mom is because of your relationship with the one who gave that command. Nobody gave that command but God, the creator of your life. He told you, honor your father and your mother. Kaya nakakatakot na lumaki ka na hindi mo kinikilala ang Diyos. Nakakatakot ang bansa na hindi kumikilala sa Diyos. Nagiging worse ang kalagayan. Atheism is not a very good religion. Not a good. It's not only not very good, very evil religion. God commands it. Amen? Number 2, why honor your mother? Because the law of sowing and reaping teaches it. I-honor natin ang ating nanay dahil po may batas na sowing and reaping. Kung anong itinanim, ay siya rin ang aanihin. Ang sabi ng Galatians chapter 6 verse 7, Galatians chapter 6 verse 7, very clear, be not deceived. In other words, don't let anyone convince you that this is not true. Don't even let your own self tell you this is not true. Don't be deceived. Huwag kang palinlang. Sa alin? God is not mocked. Among rabrabakan kan padpadasan niya po Diyos. For whatsoever a man soweth, that shall he also reap. Tatandaan mo, one day, tatanda ka rin. Magiging nanay ka din. Sino dito ang mga young ladies natin? Taas ka ng kamay. Taas ang kamay, young ladies. Come on now. Oo. Tumayo kayo. Tumayo. Parang, hindi kayo sure kung young ladies kayo eh. Tumayo kayo, come on. Tumayo kayo. Estudyante, mga young ladies. Ayan. Ayan ang mga young ladies. Sa mga churches natin, tumayo kayo, kasama kayo dyan. Kasama kayo. O, yung mga pastor coordinator, patayo nyo sila.
Oh, hindi kayo young ladies. High school young ladies kayo. Kaya nga buntis na ba kayo? May anak na? Ayan, young ladies kayo. Okay. Magiging nanay kayo isang araw. Ngayon, dalaga kayo, right? Kung ang magiging anak nyo ay katulad mo. Kung ang magiging anak mong dalaga ay katulad mo, anong klase, anong puso ng nanay? Anong puso mo pag, alam mo yung sarili mo Alam mo yung sarili mo sa nanay mo Paano mo siya tratuhin? Paano mo siya sagutin? Alam mo yan Kung halimbawa ang maging anak mo someday ay katulad mo ngayon, will you be a happy mom? That's why, be the kind of child that you want your future children to be. Para paglaki ng anak mo, yun ang sasabihin mo, anak, nung ako'y lumalaki, may temptation ako sa barkada, pero pinili kong umuwi ng 5:30 para maghugas ng plato. Simple yung tanong na yon, pero masakit yun pakinggan. Kung suntok, Manny Pacquiao at ano yon, sino ba yung sa Amerika nun? Si Mike Tyson. Mike Tyson na suntok sa inyo yan. Huwag kayong manhid. Huwag kayong umuwi na parang wala kayong naramdamang tama sa preaching ngayon. Maganda po yung pag-uwi nyo at sasabihin nyo, grabe, lakas ng tama ko ngayon. Are, gisingin mo ako, pare. Lakas ng tama ko. Amen? Young men, sumali na rin kayo. Sige na, tayo kayo. Bira. Amen? Sino sa inyo nangangarap magkaroon kayo ng anak na dalaga someday? Hello? Ngayon, kung magkakaroon kayo ng anak na dalaga someday, gusto nyo ba na ang mapangasawa ng anak mong dalaga ay katulad mo ngayon? Mahirap ba yung tanong? Alam mo kung sino ka? Kung bulakbol ka, gusto mo ba na pag may anak kang dalaga, katulad mo ang mapapangasawa niya? Tamad. Ni hindi maipik ang higaan. Na pag sumagot sa asawa, pag sumagot sa nanay, ganun na lang, ganun din niya tratratuhin ang anak mong dalaga. Men, what you sow, you will reap. Magtino na kayo, kung hindi pa matino. Maging masipag na kayo. Mag-grow up na. Amen ba? Salamat, palakpakan naman natin sila. Masakit ba? Dapat lang. Kasi operasyon to Operasyon to. Talagang inaalis natin yung mga cancer sa buhay. Amen ba mga kapatid? Anong sabi ng Matthew 7:12? Tingnan mo maigi Matthew 7:12. Therefore, all things whatsoever ye would that men should do to you, do ye even so to them. For this is the law and the prophets. Kung anong gusto mong gawin sa'yo, gawin mo sa kanila. Kaya kung anong gusto mo na gawin sa'yo ng magiging anak mo someday, gawin mo na sa nanay mo ngayon. Be a child who heed the teaching. Be a child who blesses mom. Be a child who honor her with respect and words of gratitude. Be that kind of child. Because the Lord will bless you with such kind of child. Amen ba? Number 3 mga kapatid. Tatandaan nyo why honor your mother? Because time is short. Not maybe your time, but her time is short. Hindi naman matagal Ilang years lang yan. Kukunin na ng Panginoon ng nanay mo. Diba, mga nanay? Time is short. Sa Tagalog, malapit na kayo. Kung kailan malapit na kayo, di ba? Yun na. Kasi mga kapatid, time will come, they will die. And it will be too late to show your love.
Kahit ba naman bilhan mo ng 1 million worth na kabaong, hindi niya naramdam yung pag-ibig mo, kapatid. Kahit binilhan mo pa yan doon sa Memorial Park at pinalagyan mo ng ano, di ko sinasabing huwag niyong gagawin yun, ha? It is in a context different from what you're thinking, ha? Ang framework natin dito, while they are alive. Huwag yung saka sila patay, saka mo ibubuhos yung pag-ibig mo. Mararamdaman niya pa ba yun? Ngayon na. Kaya nung pumunta kami sa Sydney, kasi ito, pareho kami ni Mrs., ito yung ginagawa namin sa nanay namin. Pag mag-birthday siya, niririgaluhan niya mami niya. Ako din pag birthday ko, ririgaluhan ko si mama. Kaya nung doon kami sa Sydney, sabi ko, ma, tignan mo yan, oh. Pumunta kami doon sa loob. Alam mo yung mga nanay, minsan may mga wish din yan eh. Di ba? Ang sarap yung kung may wish yung nanay mo, hindi ka mayaman, pero somehow you do your best na maibigay mo yun. Kasi no samon tula ito, tunatayan, ananuan na pa eh. Itaata ma-enjoy na pa. Amen ba? Oo. Kaya nung nagsungtong ko, ang ganda niyan. Kung kunana, ganda niyan. Yung mga sing-sing, mga ganon, aritos. O, sabi ko, suot mo ma, okay, maganda ba? Suot mo na. Oo, kasi may ipon daw siya. Nakahandang bumili. May ipon. Sige, bilhin mo na. Pero yung card mo ang gagamitin, ha? Sabi niya, card ko ang gagamitin. O, swipe ko yung, swipe ng card. Nung na-swipe ng card, pagbalik sa hotel, sabi ko, ma, wag mo nang bayaran yun, ha? Birthday ko sa May, gift ko sa'yo yan. Wow. I am so happy I can still honor my mom while she is alive. Because when she is dead, kahit taon-taon ko pa narigaluhan sa sementeryo, wala nang kwenta yon. Honor your mom because time is short. Malapit nang mamatay ang nanay mo. Kita nyo man ni nanang yo, talyawon nyo man. Nan nga ni matay detan, kakabsat. Ito bigyan ko kayo ng isang wisdom. Makinig maigi lahat ng mga nanonood. Huwag nyong ibilang na kabigatan itong gagawin nyo sa nanay nyo. Alam nyo ang totoong mabigat sa buhay? Regret. Yung tapos na ang lahat, nagsisisi ka na hindi mo nagawa sa nanay mo, lifetime mong kakargahin ang kabigatan na yan. Ang totoong mabigat, regret. Regret na hindi mo ginawa ang dapat mong gawin. Nauunawaan niyo mga kapatid? Kaya ngayon, iwasan mo yung kabigat. Huwag mong isipin, nagdagsan mo tayong baga ta Biblian. Ayaw ko, masyadong mabigat. I-honor ko si mama, i-honor ko si papa, i-honor ko pa si pastor. Honor na lang lahat. Don't consider it a burden. Because when your mom is dead, and you keep telling, I wish na ibigay ko si mama, kay mama to. I wish na gawa ko to. I wish na i-treat ko si mama sa restaurant na to. Sana natikman din ni mama to. Sana naibilhan ko siya ng ganito. Wala na patay na siya Yun ang totoong mabigat sa kalooban. Yung nagsisisi ka na hindi mo nagawa ang dapat mong ginawa. Hello? I am not even preaching dynamic here. I'm just talking to you. Hindi po ako dagundong ngayon. Si Kidlat ako ngayon. Opo. Hindi ako maingay. Hindi ako buwibira. Pero sana isa puso nyo ang mga sinasabi dito. Number 4, why honor your mom? Because the last days are marked by disrespect. Sabi ng Bible that in the last days, perilous time shall come. Grabe ang mangyayari sa mundo. This know also that in the last days, perilous time shall come. Verse 2, for men shall be lovers of their own self, covetous, boasters, proud, disobedient to parents. Talagang normal sa mga huling araw, walang respetong anak. Yung kausap mo, nagsiselfone siya. Yung sinabihan mo, anak, pabili nga ng ganito, hindi nakikinig kasi nga nakatutok doon sa kanyang online game. Galit pa siya sa'yo dahil natalo siya, dahil nga kinausap mo, pira ka naman matatapos na pira naman galit pa sa'yo. Disobedient to parent. Unthankful. That is the last days. In a world that is growing cold and rebellious, honoring mothers is a mark of godliness. Number 5 reason why honor your mother, because God promises blessings.
Honor your mom because God promises blessings. May pagpapala po na kalakip at reward galing sa Diyos pag sinunod mo ang kanyang utos.